Yo, what's up yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Kubayan. Welcome to my YouTube channel, Peejay Ong. Yan. So for today guys, it's another episode of our online business for Pinoys. And this time, episode 15 na tayo guys. And for today, pag-uusapan natin yung how to start your career as a website developer. Yan, di ba? Because the previous days, di ba, pinag-usapan natin is kung paano gumawa ng website and ano yung mga online businesses, patok sa mga Pinoy ngayong panahon ng pandemic. So definitely, pwede tayong gumawa ng career as a website developer. Yan. So, ito yung mga topics natin for today, guys. First, di ba, ano yung mga steps, ano yung mga steps na dapat gawin natin so that we can start our career as a website developer, di ba? So, first and foremost, di ba, dapat matuto tayong paano gumawa ng website. Yung pinakamadali, guys, is using the Wordpress, di ba? Yung Wordpress kasi is madali lang yun guys. Hindi mo na kailangan matutunan yung mga coding, ganun, yung mga plugins niya, lalong napadali na yung paggawa ngayon ng website. Yan. So, paano tayo matututo ng WordPress guys? So, there are many ways guys. Actually, kahit i-google mo lang guys kung paano gumamit ng WordPress, madaming lalabas na mga videos, mga websites, ganun, na for free lang, kumbaga, di ba? Kahit sa YouTube, madaming mga tutorials dun guys. And of course, ito yung recommended ko sa inyo is, of course, you can watch my previous videos, di ba? I think kumpleto to guys from yung basic concept ng website, ano yung kailangan natin gawin, di ba? So that we can start building our website. And yung previous video ko nga guys is diniscuss natin is may free domain name, free web hosting, di ba? So free lang yun guys, pwede kayong mag-start doon, di ba? Practicing, kumbaga. So I suggest, di ba? If you have time, of course, dapat may time kayo. So that you can learn how to make a website, kumbaga, using the WordPress. You should watch. Dapat should talaga guys ha. Dapat you should watch my previous videos. Itong online business for Pinoys. Actually, kompleto to guys from setting the domain name, yung pagbili ng domain na web hosting. Lahat yun guys sa pag-install ng WordPress, pag-install ng theme, pag-install ng mga plugins, ganun, pag-set ng logo, ng footer, ganun. So, kompleto yung video ko guys. So, yun, you should watch it. At least you have a basic guide, kumbaga, kung paano gumawa ng website using the WordPress, diba? So, yun yung step number 1 talaga, guys, is we should learn how to use the WordPress. So, number 2, guys, practice, diba? So, yung WordPress kasi, guys, hindi kasi kayo matututo unless actual talaga na i-explore nyo yung website, actually, yung pag-login mismo, gano'n. So, diba, in my previous video, diba, we talked about yung paano mag-login, di ba? So, yung ginawa ko kasi na website, itong Peejay Ong, di ba? So, ganun lang guys, yung suggestion ko is while, di ba, or during while watching yung video, kumbaga yung mga previous videos ko, pwede nyo akong sabayan doon sa paano, saan hanapin yung mga themes, gano'n, saan hanapin yung mga plugins, di ba, gano'n. So, basically, yun lang yung gagawin natin guys is mag-practice lang tayo and to navigate, i-explore lang natin yung WordPress. As you can see dito guys, ito yung dashboard niya, yung pag-login sa WordPress, dashboard. Ito lahat dito guys, sa left side, yung dashboard ng WordPress. Pindutin nyo lahat yan guys, yun lang yung suggestion ko. Kasi if hindi kayo mag-explore, hindi kayo magiging familiar, kumbaga kung ay, saan ba yun dito yung mga posts, yung pages, ano yung pinagkaiba ng post, ng pages, diba? So, ganun lang guys, actually, tapos mag-install, saan hanapin. So, basically, napakadali lang guys. So, yon, may mga plugins na dito. Sa appearance, gusto nyo i-edit yung menu, yung look ng inyong website, diba? So, ganun lang guys, ganun lang. So, ito yung ginawa natin ng website last time guys, pakita ko lang sa inyo. So, by watching yung video ko guys, makakagawa na kayo ng ganito na website, diba? Not bad, diba? So, ito, diba? I-explore nyo lang kung paano gumawa nito. I-offer natin sa mga clients, diba? So, yun guys, yun yung step number 2 natin is practice. Practice lang tayo guys. Andito, ano yung pipindutin dito sa mga posts. Kung gagawa tayo ng new post, nagagawa tayo ng new pages, yung layout ng menu natin, yung WooCommerce, lahat yan guys, nandito na. Sa pag-install ng plugins, dito, click nyo lang to, plugins, ganon. So, yun. So, I suggest guys, actually detailed yung mga discussion ko niyan sa aking previous video. So,
you should watch it, guys, 'di ba? So, 'yun. Pag nakapag-practice na kayo, guys, 'di ba? Important na may portfolio kayo na maipakita sa inyong client, 'di ba? For example, yung mga websites na nagawa na ninyo, 'di ba? So, in my previous video, guys, actually may sinuggest ako ng website na free na yung domain name, free na yung web hosting, 'di ba? So, free lahat 'yun, guys. So, all you need to do is mag-register lang kayo doon, email lang kailangan doon, guys. So, I suggest mag-register na kayo kaagad ngayon, guys, 'di ba? Sa previous video ko pinakita ko 'yun, guys. Yung website na 'yon, ilalagay ko lang ulit sa description below so that you can use that website, guys, sa paggawa ng inyong portfolio, kumbaga. So, pag may portfolio na kasi kayo, guys, mas madali nyo kasing ibenta yung services niyo pag may maipakita kayo. So, suggestion ko lang yan, guys, sa paggawa ng portfolio is, pwede kayong mag-start, isipin nyo kung sino muna yung mga target niyo na gusto niyo maging clients. Kumbaga, pwede yung mga real estate sales agent, 'di ba? So, yung mga portfolio na gagawin niyo na website is about yung mga sales, 'di ba? Kung ano yung pwede kayong maglagay doon ng reservation form, mga ganun, guys. Yun yung angkop, kumbaga, sa profession ng mga real estate sales agents or mga real estate brokers, 'di ba? So, pwede din yung target niyo na profession is mga accountant, ganun. So gagawa kayo ng sample templates dun, guys. Gagawa kayo ng mga websites na tungkol doon. For example, yung ginawa natin last time, itong PJ Ong, di ba? For example dito, actually, ano lang to, guys, madali lang to siya gawin. Naka starter templates lang to. And ganito na yung look niya, guys. Kumpleto na yung mga pages niya. And kumpleto na yung mga images niya, nakaset na. So, ang gagawin nyo lang yung, guys, is i-edit nyo lang yung mga text, gano'n, yung logo, pwede nyo palitan, yung text, yung mga services na pwedeng i-offer nung website or nung target niyo na gusto nyo kunin ng mga clients, di ba? So, gawa kayo, guys, if, gawa kayo for specific na profession, for accountants, gano'n, so that, mapapaganda nyo yung website ninyo, 'di ba? And pag madami na kayong nakuha ng mga accountants, 'di ba? So ma-impress sila sa website nyo kasi nga yun yung unang tinutukan ninyo. So pagandahin niyo yun, guys. Pagandahin niyo yung portfolio ninyo. Especially kung sino yung mga target ninyo na gusto nyong i-offer yung services ninyo, accountants, bookkeeper, doctors, 'di ba? Dentist. Depende, guys, depende. So yun yung una, guys. Pag-isipan nyo kung sino yung gusto nyo maging mga clients, di ba? If may mga time pa kayo, guys, extra time, di ba? So, pwede kayong dalawa hanggang 3 profession yung i-cater ninyo, di ba? So that may basic na kayo na mga website na pwedeng ipakita sa kanila. For example, di ba? May friend kayo na broker, gano'n. So, ipakita niyo yung website niyo na about dun sa website about yung mga sales, diba? Ganon. So, pag nakita niya, okay, ayos tong website ninyo, so kukunin na yung services ninyo, diba? So, yun, guys, yun yung importance ng portfolio. Yun yung tinatawag na portfolio, guys, so that may maipakita kayo na finished product, kumbaga, finished website doon sa mga potential clients ninyo. Yun. So, yun, guys. So, fourth na tayo, guys, is find your clients. So, saan ba tayo maghanap ng clients, guys, diba? So, I suggest you can start with your friends, 'di ba? Mga friends niyo, for example, may friends kayong accountant, may friends kayong doctor, may friends kayong dentist, 'di ba? So, especially ngayon na nasa bahay lang mostly, 'di ba, guys? So, in talaga yung mga website ngayon, guys, especially doon sa mga gusto mag-offer ng services so that mas madali silang ma-reach ng kanilang mga potential clients, 'di ba? So, for example, may friend kayo na accountant or may firm siya, ganon. So, pwede nyo i-offer yung services niyo, 'di ba? So, ipapakita nyo lang yung website sample niyo, guys, gaya nito, 'di ba? Ipakita nyo, ito yung if you will hire me, gagawa ko ng magandang website, professional looking website for you. So, ipapakita niyo yung portfolio nyo, guys, dun sa mga friends ninyo or family, di ba? Kung sino man yung pwede nyong lapitan na nag-offer kayo ng services as a website developer, di ba? So pag wala pa din nun, guys, pero I'm sure may mga friends kayo na magpapagawa sa inyo ng website. Sure ako niyan, guys. 100%. May gusto talaga gumawa ng website. Actually, kahit yung mga gustong mag-vlog, di ba? Yung gumagawa sila ng stories about their
life experience, ganon, yung daily, it's like daily diary. I'm pretty sure that you know someone who likes to have a website. So yun, i-offer natin sa kanila guys. And then, saan pa tayo pwedeng maghanap ng potential clients, diba? Of course, pwede tayong maghanap through our social media. So important yun guys that we have Facebook, we have Instagram, we have Twitter, diba? So I'm pretty sure na makakahanap kayo doon ng mga potential clients niyo. Mag-post lang kayo guys that you are offering these services na gumagawa kayo ng website. And then, pwede din kayo mag-post sa mga yung Facebook groups, diba? Facebook community, gano'n, yung mga services, pwede nyong i-post, diba? So, i-check nyo lang yung guys, yung community guidelines sa mga groups niyo kung pwede ba mag-post ng services. Yung iba kasi, yung physical goods lang pwede, like yung sa mga marketplace, diba? So, I'm pretty sure na madaming groups pa dyan, guys, madaming community, like may community ng mga doctors, diba? Pwede kayong kausapin nyo yung admin doon, di ba, na gusto nyo mag-offer ng services niyo, ganon. So, definitely, makakakuha kayo ng lead doon, guys. Makakakuha kayo ng mga potential clients with the help of your social media. So, mag-post lang kayo, guys, sa Instagram, sa Twitter, di ba? So, ganon. So, at least, aware na yung community or madaming taong aware na that you are offering such services. So, yun yung mahalaga doon, guys, is dapat known or may tawag dyan, alam ng mga tao that you are offering such services, di ba? So, yun, post lang kayo guys, post kayo sa Facebook, Instagram, Twitter. I'm pretty sure na may mga clients kayo makikita doon. So, yun, saan pa tayo pwede maghanap ng client guys? So, madami pa. So, ipapakita ko sa inyo guys dito sa website na ito pala yung guys, hindi ko na-mention, yung na-mention ko kanina, I mean yung may free domain name, free hosting. Ito yung mga website pala nila guys. profreehost.com tsaka itong 000webhost.com. So dyan, pwede kayong gumawa ng domain name ng web hosting, pwede na kayo gumawa ng yung website using this and it's for free. Yun. So, yun guys, saan pa tayo makakahanap ng potential clients natin na naghanap, di ba, ng website developer? Dito tayo sa Fiverr.com. So may video din ako tungkol sa Fiverr.com guys. Actually pwede kayong mag-offer ng services dito. And yung nakaganda dito guys is yung clients natin is the entire world, kumbaga, 'di ba? International clients nandito. So pwede kayong mag-post dito. Yung tawag nila dito is yung mga gigs, guys. Yung kung ano yung mga services na ino-offer nyo. Since gusto natin mag-offer ng website developer, ito yung pwede tayong gumawa ng account. So, may video ko dyan, guys, step by step kung paano gumawa ng Fiverr account at paano mag-post ng gig ninyo. So, ito makikita natin dito, guys. Dito, for example, nag-type lang ako ng Wordpress. Ito yun sila yung mga nag-offer ng services sa paggawa ng website, diba? So, as you can see, madaming nag-offer and madami ang nag-a-avail, kumbaga, diba? So, yan. So, yun yung fourth natin is find your client. So, definitely, diba, yung friends niyo and yung social media, diba? And of course, yung Fiverr.com. So, lastly, guys, pag-usapan naman natin yung pricing, kung magkano ba yung pwede nating ma-earn sa pagde-develop ng website, diba? So, ito yung, basically, guys, ito yung standard pricing sa paggawa ng website, diba? So, as you can see, pag nag-search kayo dito sa Fiverr, guys, iba-iba yung range, but yung average range na guys, nag-range from $50 to $200 yung per project, diba? So, per website yung ibig sabihin yan guys, diba? So, kayo yung magdi-design ng website, yon. So, basically, for example, ito siya, ito yung Fiverr's Choice. As you can see, yung price niya is $200 ha. So, that is around 10,000 pesos, diba? Per website to guys ha. In one day, gagawan daw kayo ng website using WordPress, diba? So, ito yun guys. Actually, pwede kayong magkuha ng inspiration kung paano niya nilagay itong mga, yung basic, niya, diba? Basic service na ino-offer niya. Pwede nyo itong actually gayahin, diba? So, kagaya niya, sa $200 niya, ito yung ino-offer niya guys. 3 pages, may design customization, content upload, responsive design, 2 plugins, extensions, diba? Wala siyang e-commerce, diba? So, basically, basic website lang tong gagawin niya and it's for $200, diba? Yung
basic na website guys, actually madali lang gawin yun guys if using yung mga templates ha. So, yun. So, definitely, pwede tayong mag-offer din ng service natin using yung itong Fiverr.com, di ba? So, basically, ito yung mga portfolio ng kanyang ginawa ng mga website, guys. So, madami na siyang portfolio. For example, ganito. Yun. So, ganito. Debt invalidation, zoom.com. So, siyang gumawa niyan, guys. But I'm pretty sure if may basic knowledge kayo ng WordPress, kaya nyo din gawin na ganito yung look ng website, di ba? So, pwede kayo potentially mag-earn ng $200 per website, di ba? Since ito siya, medyo matagal na siya dito, di ba? Pwede siya mag-offer na medyo mataas. Yung mga beginner dito sa Fiverr, guys, I've seen nag-offer ng around $75, $100. So, not bad guys. So that is mga 5,000 pesos kumbaga, 'di ba? So not bad. So basically ito yung ino-offer niya na service niya. Ito WordPress. 'Yan. So basically yung bayad lang dito guys is yung pag-design. Hindi kasali yung pag web hosting tsaka yung pagbili ng domain name. So basically yung client na yung bibili ng domain name niya tsaka yung hosting niya kumbaga. So pwede yung gawin natin is pwede tayo mag-suggest kung saan siya pwedeng bumili ng web hosting tsaka ng domain name. 'Yon. So basically yung service niya is just for the design, di ba? Hindi kasali yung website na yung domain name tsaka yung hosting. So yun, pwedeng i-offer din niyo yun, add-ons, 'di ba? Add-ons niyo na kayo na lahat i-package niyo. But definitely, itataas nyo yung price niyo because it will cost you then naman to get a domain name and to get a web hosting. Yon. So, saan ba tayo guys? So, basically sa Fiverr, pwede kayo mag-offer nun. So, basically around $50 to $200 per website na gagawin niyo. So, not bad guys. And saan pa kayo pwede maghanap ng clients? And of course, dito guys, as you can see, yung ibang website na companies na nagbe-build din ng website, ito yung in-offer nila guys. Minimum is 4,800 per website guys ha, per website. And yon, kasali na dito yung domain and hosting, di ba? So I think itong mga companies na ganito is medyo they have this unlimited na web hosting kumbaga. So kaya nilang kumuha ng madaming clients, kaya nilang mag-host or mag-manage ng madaming clients. So basically if gusto niyo na mag-upgrade guys, 'di ba? Yung may gusto niyo medyo malaki na yung company, may gagawa na kayo ng company na. So pwede yung mag-upgrade, pwede kayong magkuha ng mga web hosting na affordable naman guys, na unlimited na yung pages or na websites na pwede nyo i-manage, and you can offer then ganito na mga services, 'di ba? So 'yon. So another example guys, 'di ba? Pwede kayong gumawa ng website ninyo, 'di ba? Tapos, 'yon, ipakita nyo yung mga projects nyo or yung mga portfolio na ginawa nyo kagaya nito guys, junesanchez.com. So basically ito yung mga projects na nagawa niya before, 'di ba? So yung pricing niya basically, 'di ba? Nasa $500, 'di ba? 1 year free domain, 1 year free web hosting, unlimited pages, di ba? Mobile responsive, SEO friendly, free 60 days after live support. Yon. So, basically, I'm pretty sure na kaya din ninyo yan gawin, guys. If, practice lang tayo sa paggawa ng website using WordPress, di ba? So, yon, pwede tayo mag-offer, di ba? Pwede tayong gumawa mismo ng ating own website, and doon, ipakita natin doon yung portfolio natin na pwede tayong gumawa ng website, di ba? Magaganda din yung website natin, kumbaga. So, yun guys. So, basically, yun yung pricing niya, guys, ha? Depende. So, it would range, yun doon nga, $50 to $100. Ito, pag medyo big time na, $500 naman yung offer niya sa kanyang services. So, yun. So, I believe, yun lang yung video natin for today, guys, di ba? Yung steps to start your website developer career, di ba? So, review lang natin guys. Learn WordPress. So you can watch mga YouTube videos, you can Google it guys. For free. I suggest yung for free. Yung iba may mga bayad, may mga online courses na may bayad, but dito as nag-i-start pa lang tayo, 'di ba? Medyo
kapos pa tayo sa budget or medyo maliit pa yung budget natin, we can actually learn WordPress by using the Google, ganon, using yung mga free resources, guys. Madami dyan, Google, YouTube, ganon. So, yun, I believe we can learn WordPress with those resources, kumbaga, di ba? Of course, yung YouTube channel ko, guys, I have videos about WordPress, di ba? So, yun, pwede na kayo matuto doon. And practice. Yun yung step 2 talaga, guys. Explore nyo lang yung WordPress, yung navigation, yung dashboard, yung pag-install ng plugins, pag-install ng theme, so that mas madali na, di ba? Tsaka yung may Elementor pa tayong diniscuss, yung page builder, that would really help you guys na mapadali yung paggawa ng website, so that madali na lang yung pag-edit ng mga text, ng mga pictures, using a page builder yung tinatawag natin na Elementor. And of course, third step natin, guys, is we should build yung portfolio natin, diba? Huwag natin kalimutan. So, isipin natin muna, guys, is sino yung una natin gustong i-cater, kumbaga ng mga professions, kung mga online store, diba? So that yun yung unang gagawa natin ng portfolio, so that makita nila, guys, na maganda yung website na gagawin natin for them, diba? So papagandahin niyo yung portfolio nyo, guys, so that madami tayong ma-entice to get our services as a website developer, diba? So fourth, find your clients, guys. So review lang, madaming clients na makita dun sa social media accounts natin, Facebook, Instagram, Twitter, yung Facebook groups, Facebook community, Facebook pages, di ba? So, utilize those, guys. And of course, yung mga friends and family natin, guys, I'm pretty sure na kahit isa, may have someone na gusto magka-website. Yan. And of course, yung pricing natin, guys, pwede tayo build ng Fiverr.com, di ba? Pwede tayong gumawa ng account doon, mag-post tayo ng gig. Pwede natin i-offer at around mga $50, $75, $100, up to $200 na per website, guys, na gagawin natin, di ba? So, yun. So, basically, yun lang yung video ko for today, guys. I hope that you have learned something new today. So, if may mga tanong kayo, guys, just comment down below and I'll answer to each of your comment. Yun. And of course, yun, we will still have a lot of video to talk about, guys, mga online business, ano yung pwede nating pasukan na makakapag-earn tayo ng income, especially ngayon na nasa bahay lang tayo. Yun. So, yun, guys, my name again is Peejay. So, I'm from Cebu, guys. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe kayo, guys. And of course, hit that notification bell so that you will be updated every time na mag-upload ako, mano-notify kayo. So, yun lang yung video ko for today, guys. Thank you for watching and I'll see you again next time.